Hi guys! Samahan niyo ako magluto ng kangkong. Una, hiwain natin yung kangkong. Ayan guys, nakahanda na yung mga ingredients ko. Ayan yung kangkong. Yung baboy na pinukuluan ko na mga ricado, oyster sauce, mantika, sili, magic sarap, pampalasa. Ayan guys, lagyan na natin ng mantika. Guys, baboy, pinakuluan ko na siya. Medyo malambot na siya. Isa na lang natin. Medyo ito, set natin konti. Ito po ang lutong pacham. Pacham na adobong kangkong. Ito mare. Pangaling na nga kami guys magluto. Busy sa araw-araw. Ilang minuto na lang guys. Lalagay ko ng kangkong. Pinakulan ko na siya kasi matigas ang baboy para mabilis na luto ba. Ayan yung kangkong guys. Marami to guys kasi marami kami. Kangkong ko pala guys, tangkay lang to, hindi ko sinamay dahon. Yung dahon pwede pang sigaw. Yan ko lang ng toyo. Tansya ko lang to guys. Natin ng magic para masarap. Kalahati lang ilagay ko guys. Tapos lagyan ko ng oyster sauce.
lalagyan natin ng pampagana kumain. Ang walang kupas na siling labuyo. Guys, nalagay na ng sili. Lahat na, kompleto na. Hindi na po ako nag-asin kasi maalat na siya. Ayan, guys, tingnan nyo naman. Masarap na siya. Mukha na siyang masarap. Isang kulo na lang, 5 minutes. Ayan. Ayan, ginamit ko palang kawali guys, maliit lang, kaya wala siyang taki. Okay lang to guys, hindi na natin tatakpan.